Formal nang pinasinayaan at binuksan sa publiko ang kauna-unahang tourist rest area sa Pangasinan na ipinatayo sa Capitol Beach Park, Lingayen, Pangasinan kaninang umaga. Personal na binisita at pinangunahan ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco kasama si Pangasinan Governor Ramon Gico III at iba pang opisyales ang pagbubukas ng naturang pasilidad. Layunin ng DOT katuwang ang provincial government ng Pangasinan na palakasin pa ang lokal na turismo sa pamamagitan ng pagpapatayo ng TRA na magsisilbing pahingahan at information hub ng mga turista. Yung tourist rest area natin ito ay magbibigay ng pagkakataon sa ating mga turista na pumunta sa Pangasinan, stay a little bit longer, and to come back again and again. For they understand that we care for their welfare and we care for our tourists. The tourist rest area, the TRA, is the first infrastructure to open within this capital redevelopment program. Dahil ito po nagpapakita kung ano po ang magiging itsura ng ating provincial capital complex. May sarili itong cafe kung saan pwedeng mag-chill ang mga bisita at mag-charge ng kanilang mga gadgets. May dining area at malinis na comfort rooms. Naka-display din sa loob ng pasilidad ang mga produktong gawa mismo ng mga small and medium enterprises o MSMEs ng Pangasinan. Privilege po na makasama dito kasi municipal, tsaka as small business owner, malaking opportunity po ito para sa amin na makaligong pa po ng funds para makagawa pa po at makatulong din sa ibang mga kasama namin na artisans din po. Binigyang pagkilala din ng mga accredited tourist guides sa Pangasinan kung saan nakatanggap sila ng tour guide kits at personal insurance. Very nice na napapansin yung mga tour guides na katulad po namin. Siyempre, pasalamatan ko po sa Secretary Frasco po na siya po yung talagang nagpursige na bigyan kami ng mga, especially yung sa insurance. And of course, DOT Region 1 and Provincial Tourism po. Ang travel vlogger na si Rods o mas kilala bilang The Pangasinan Nomad, masaya sa ipinatayong tourist rest area. I am so excited actually na nagkaroon na rin tayo finally ng tourist rest area, no? Kasi personal experience ko, no? I love going to the beaches, ganyan. So ngayon, ang nangyayari, pag may call of nature or naiihi, so kahit gusto mo pang magstay, aalis ka na kasi wala kang mapagstayhan or walang maayos na restroom. I am inviting everyone to come and visit Pangasinan. Ang dami niyong pwedeng ma-experience dito from food, mga pasyalan, at ang yung hospitality ng mga Pangasinense. So I am inviting everyone to come and visit Pangasinan. Love Pangasinan. Lester Narag, Balitang, Solid North.